Yo, what's up mga kabobo and welcome to my channel. Bakit ang channel na? Bobo. So, sa channel kong ito is di ko kasi alam kung ano gagawin kong content dito sa channel ko to. So, lately kasi gumagawa ako ng mga video game. Mga bobo! Video games like LOL Mobile and Mobile Legends. So yun yung mga ginagawa ko ngayon. So gagawin ko ngayon is ipaprank ko sa mami. So yung i-content ko ngayon, ipaprank ko sa mami. So tawag sa prank na to is ano nga ba yun? Ringtone prank. Yeah, ringtone prank. So, ilang beses ko na kasi siyang na-prank dito. So, gagawin ko ulit. So, ngayon, i-video ko siya. So, di ko alam kung ano magiging reaction niya. So, let's go. And by the way, look. So, by the way, so yung mga bago pa sa channel ko is please subscribe and like to my channel. Let's go! So, kumakain ngayon si mami. Pa-prank natin siya. Let's go! Kanya-kanyang pagbati at pagdiriwang ng Father's Day ang mga kapuso stars, sina Alden Richards at Yasmin Curdy, idinaan pa ito sa kakaibang challenge. Narito ang aking chika. Pero unang bigyan mo sa akin, bata ako. Ang hairstylist na si Pipito Pendor, umangkon at tumayong ama kay starstruck Avenger Jeremy Sabido matapos niyang maulila sa ina at abandonahin ng ama. Paano po nabago ni Jeremy ang buhay mo? Kung dumating siya, ano po, laki ng benta ko. Ano po, inuatulak po? Yung, siyempre, wala ng boyfriend. Saka, ikaw tipid, dahil siyempre may pinapalaki ang bata eh. Okay, ano po, Tawag me. Naitay po ang tawag ko po ano. Maaga rin nabila sa ama ang magkapatid na sina Sanya Lopez at Jack Roberto. At ang kanilang sa magkapatid. Aray ko! Sinalihan si Jack. Tapos medyo naapi siya. Iyak mang iyak. Sino okay yan? Hindi ko na-realize na malalim pala yung tagot. It's a prank. Malalim na pala yung pagmamahal nila. One day, Father's Day celebration, Alden Richards para sa ama. Namula pinaggabas. Sa huli, nanalo. Sabi mo sa ating prank. Si Yasmin Curdy at ang anak na si Ayesha. Aray ko, tigil sakit mo malo ah. Aray ko, tigil yan. So yun lang yung prank natin guys. See you in the next video. Bye bye.